Brusco pang gilid set, idle gear, overhauling gasket, langis, labor. Yun, 5,000 plus mga kabro. Okay? Ayun o. Okay, ito na yung motor ni Sir from Basista, Pangasinan. Ayun si Sir o. So binalik na niya, papalitan na natin yung idle gear niya. Ito. Yan o, sobrang lakas na ng kalog nito. Up and down. Kaya papalitan na natin yung idle gear niya. Okay? Baklas George. Baklas. Tapos diretso panggilid set na rin to no sir. Brusco panggilid set. Papalitan na rin natin yan. Okay. Pwede na yung 150 siya. O sige, kalasin nyo na. Ay, tumulo na yung langis. Tumulo na yung langis. Nako. Ganyan talaga. Sige, baklasin nyo. Abro mechanic sa motor, ika'y tunay na hari sa pag-aayos ng makina. Wala kang katulad, alam na to ng marami. Maging Honda man o Yamaha, expert ka sa iyong trabaho. Kaya't sa Kabro Mechanic, laging balik. Alright, so ito na mga kabro. Titignan na natin na tanggalin na natin itong mga laman loob ng makina. Sibon yan. Tapos tanggalin na rin natin itong transmission set. Papakita ko sa inyo yung idle gear na napakalakas na ng kalog at napudpud na yung kanyang tanso. Kapag malakas na kasi yung kalog ng idle gear na yan mga kabro, ayan, doon na magsisimula yung pusa-pusa, yung panggilid, yung clutch housing niya wala na sa align sa ikot, kaya matatamaan na yung sidings ng gear ng clutch housing, kaya doon na magsisimula yung kanyang meow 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 meow. Alright. Ito yung idle gear, papalitan na natin to ng syempre steel bushing pang matagalan. Kagaya nung idle gear ng mga Rusi, EXT, yun. So ngayon papalitan na natin yan, idle gear at Brusco pang gilid set. Okay, yun o. Alright, ito na mga kabro, binubuo na natin yung makina ni Sir. Yung oil pump niya, yun, nakakabit na. Yung ginamit nating oil pump niya, yung stock sa Alpha 125. Tapos yung ginamit nating oil pump gear, yung kasama lang ng Brusco pang gilid set. Yung oil pump gear nilipat natin sa stock na oil pump ng Alpha 125. Ito yung housing mga kabro, Brusco. Ikot check. Ayan o. Ikot check mga kabro. Yan. Ikot check. Ikot check. Nagpintasan George. Iyon o. Ganda ng ikot. Walang magnitude 8.5 to mga kabro. Ito maganda, walang gewang. Ayan o. Okay, lagay na natin yung drive gear mga kabro. Chinek lang natin yung ikot ng housing. Drive gear. So, tapos housing. Brusco pang gilid set, tapos idle gear yung pinalitan natin ito. Steel bushing na yung nilagay natin dyan mga kabro. Yan. Yun o. Ne, pabaliktad na yung ikot niya. Yan, ganyan ang ikot niyan mga kabro. Ganda ng ikot ng housing oh. Okay, takpan na natin to mga kabro. Oh, shout out mga boss. Sir, overhaul din yung motor ni Sir yun oh. Maingay na, magaspang na mga kabro. Pati yung mga mekaniko, magaspang na rin yung paa kasi walang tsinelas. Ayun oh. Okay, buuin na natin tong motor ni Sir. A few moments later. Okay. Dilat-dilat ka. Okay mga kabro, so yan na yung makina nakasalpak na sa chassis. Hintayin na lang natin na mahigpitan yung lahat ng mga dapat ikabit dyan, mga tornilyo, tapos test drive na natin mamaya. Alright, overhaul on process mga kabro by Jericho Rosales and Aldrin Pascual Romin. Okay, let's go. Ayun, tapos na mga kabro, may kabit yung makina sa chassis, panda rin na natin para makauwi na si Sir dahil may lakad pa siya at may trabaho. Ayan o. Ayan o. Mahina na pala yung battery niya mga kabro. Yan, napaka-smooth. Napaka-smooth ng andar ng makina ni Sir o. Alpha 125. Napakatahimik. Bilib ako dito sa andar ng makina ni Sir ha. Ayun o. Okay, panggilid set, Brusco, tapos idle gear, yun yung pinalitan natin sa makina ni Sir. Sa mga magtatanong naman kung magkanong gastos niya, kung panggilid set, Brusco, tsaka idle gear, overhauling gasket, langis, plus labor, so gagastos ka dyan ng mga 5,000 plus mga kabro, pati labor na yun, materials labor. Kung yun lang ang papalitan, kung or ibang materials. Brusco panggilid set, idle gear, overhauling gasket, langis, labor.
Yun, 5,000 plus mga kabro. Okay? Ayun o. Testingin na natin. Arangkada check kung meow o wala. Kamera. Isa pa. Ayos! Pwede nang umuwi si Sir from Basista, Pangasinan. Okay, balik na tayo sa ating laboratorio mga kabro. Ayan o. Sir, salamat. Side sun. Ayan o. Pwede sir. Salamat sir, salamat. Ayan o. Goodbye, meow meow.